morning mga mahal ko. Welcome to Vlogmas Day 4. Ayan guys, so in today's video tayo ay wala tayo masyadong ganap today. So mamaya pupunta tayo ng Cityhall kasi papakita ko sa inyo kung anong itsura ng Cityhall paggabi. Ang daming lights dun guys, napakaganda. Samahan nyo ako mamaya. For today's breakfast, hot rice and sinigang. Kain. Breakfast done, elevator mode. Ayan, lunch time na guys. So hopefully makalunch ako ng rice maya maya. So on the way ako sa video kasi try ko i-claim yung pinadala sa akin ate Ann na price ko and ay hirap ko. Sana maklaim ko na. 1 milyon din yun. Parang uulan na naman guys. Baka mamaya. Hindi na ako nakapag-antay dun sa video, grabe 11:30 pa ako dun guys, 12:30 na, hindi pa umabot sa akin, dami pa nakapila. Try ko ulit dun sa Cebuana, baka pwede na. Daming tao, grabe. Sangguniang panglungsod. Tangke. Yung 1 oras at kalahati ako nagantay sa video, no? Sa Cebuana, 5 minutes tapos na. Talaga. Tapos ako nag-lunch guys, so hindi ko napakita kanina yung kinain ko kasi natatakam na ako. 2 breast siya na fried chicken, tapos 2 rice. Tapos soft drink. Yun na. And so, pabalik ako sa office. Later 6 PM, balik tayo doon sa may Cityhall ng Davao, aming Cityhall kasi merong magagandang lights doon para makita niyo kung anong itsura ng Cityhall paggabi. Okay? Tara! Ayan guys, out na ako. Maglalag-out na ako tapos diretso tayo doon sa Cityhall namin. Hanga ko eh. Let's go down! Yung Cityhall namin dito is 5 minutes walk lang from the office hanggang doon. So, tara mag-walk tayo hanggang doon. Ayan na yung Cityhall, oh. Yung mga puting light. Diyan ako nag-lunch kanina. Wow!
today pala is World AIDS Day. So dito siya hinail sa may Rizal Park na lugar. Wave lang, wave. So yun sila, may friend ako doon from Buhangin. Buhangin masyado yung event. Lagi taas. Ayan, diretso na ako sa mall guys. Nakita mo siya. So ayan, may naman na yung ating Vlogmas Day for World AIDS Day dito sa Davao. So kanina siya, alas 3 nag-start hanggang ngayon. Nabutan ko pa sila. So ayun, nag-video natin mga friends ko. Tingnan nyo eh, gano'n kalinis yung Sangguniang Panuso. Walk lang. Ay. Going to G Mall now. Meow, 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 meow. Davaoenos are so particular with pedestrian lanes, guys. Kaya sa pedestrian talaga kami dumadaan. Kasi pag once nahuli ka, merese ka. Nandito na ako. Sige, sana mo ng Davao. Ikaw, saan ka? Okay, walang masyadong tao sa Maximingo. I got mine. Mickey, thank you. Kahit bayan. Ayan, sa mga nagsasabing hindi masarap ang Maximingo guys. Hindi nga siya masarap. Sobrang sarap. Yan yung nilalaro ko pag wala akong magawa. Kung naglalaro ka dito, comment down below. Anong level ka na? Pauwi na kami. Bye-bye na. Balik na ice cream. Sa mama nila, mamaya pa siya uuwi kasi mga 10 pa sa close yung mall. Ako may kailangan namin uuwi. Kasi gutom na ako. Luluto pa ako dun. Yan guys. Yun na rin na. Ayan guys, nasa bahay na kami. And that's it for Vlogmas Day 4. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye, yun na. Bye. Kita-kits tomorrow for Vlogmas Day 5. Always love your family. Bye!